ba? Dapat kagad pakipareho niya naman yun. Naman ito. Mountain. Kaya chocolate yun sila. Pero may magbigas. Hotels. Ano yan? Ito. Hotels. Hills dito. Hotels. Ano yan? May high hills. Kamukat pala ng tubo ito. May low hills. May half hills. Ayun, dami talaga guys. Kita mo yung bundok talaga yung kitita ko. Nag-away mo ko sa unang higante din ba niya? Nagli ba kay lapok ba? Ano ba? Bawas na. Ay, pa ko siyang kuwan. Bukid. Pero kita nyo to. Bilahan na guys. Sa gitna ng bundok, may kalsada. Ano? Sa gitna ng kabundukan. Ganda ng view, no? Naluwag pa yung kalsada ba? Kasi quarantine pa. COVID. Pwede, sayang ang sakyanan basta ka ng Koy. Mas ka ba rin? sakyan mo. Ay, mas ka. Point pala. Ayan guys. Ano yan? Toblerone Hills. Sila ang pangit mo, Chikboy, no? Ha? Sila may maharaw sa Chikboy. Ano? Sila, ano? Kita, wapang kanto, kaya nag-apuntar pa. Toblerone Hills ng Saudi. Dami. Ay, hindi naman kasi net. Madilim na. Dito, klaro. Ha? Ha? Oo. Puro bundok talaga, no? Puro bundok talaga ito. Nilalaan namin guys. Wala nang mga kahoy kasi na sobra na sa ano. Yung mga kiyoy kasi sinusunod na. Sana, oh. Hindi na tumutubo kasi walang ulan. Hindi na tumulan. Tira ng umulan. Yung mga kabundukan dito. Ang beses sa mga malayo. Ayun, mataas na ano, Toblerone Hills. Oo. Ayun, mataas oh. Yan, mataas ang bundok. Kato ni sa kasarian ba eh? Kala mo kung pangkain na natin to, hindi. Kato niya ni sa kasarian ba? Dito dito. Pinatihari nila yung bundok mga guys, oh. Para na may madaanan kami. Dito tadi kita tunnel ba lang? Pareha sa Abha ba? Sa Living Tunnel ba? Sa ilang ikuan ba? Kanila gituba ang bungtod ba? Ang taas niyan guys, oh. Pag ano ang kanya ng bato, durog sa sakyan. Ayan. Wala nang Marina ba diyan? Ha? Wala nang Marina. Ano ba din? So, lawak talaga ng bundok dito. Dami talaga. Oh. Kanina pa kami, di pa kami nagkakalas. Ano dyan? Wala
kayo. Ah, Ayun Madina. bro, dyan na kami pupunta guys sa Almadina. Layo pa kayo. Ano dahil pa kami yan. 100 plus kilometer pa. Gagaanon pa na mo sa oras pa. Ano? Kabilaan, ayaw pa sa nagang bundok. Hindi mo ako sa bundok dito eh. Para Kaya- kaming dumaan sa dibdib ng babae. Kaya siguro hindi naglindol dito kasi maraming bundok. Bale? Para dumaan sa dibdib ng babae. Puro bundok mga guys. Kabilaan yan. Ah, okay mo na eh. 60 na mo na eh. Isang oras na lang. Tumukok tayo. Ayaw ko ba yan? Busog na Kaya yan. tayo bundok. Ito yung Toblerone Hills ng Saudi. Kung sa Bohol may Chocolate Hills, dito Toblerone Hills. Yeah. Saka oras na lang, hindi na. Kauman, siya mo sa oras. Ano, bundok. Yan. Kala ko, kung kaya namin yung bundok, ano? Hindi ko ito nakita. Anong nagdari tayo ba? Marami palang bundok dito. Gabi. Feeling ba? Gabi siya tayo naman eh. Oh, kamera pa eh. Ayan, kamera ko. Tirahin mo kamera pa dito. Saan yung kamera ko? Hi! Kamera ko, yan. Bye-bye! Ayan. Kailangan pa dumaan doon guys, hinahina ka lang kasi para may mapicturean. Para hindi mga malugi si boss. Oh, nung iba rin. Ay, dungki. Wow! Ay, dungki. Yung ano sa kabayo? Dungki yun, dungki. Yung unggoy kaya hindi ko na ano kasi Sumakay na bus. ay unggoy eh. Ay unggoy yung Hindi namin sila niyo ungay kasi sumakay na bus. hinahanap niya yung kuya niya eh kung saan eh. Dito para sa bus, unggoy. Ang ganda daw sa ungay ko ng balbon mo. Nagpa-picture ka. Imposing mo rito sa hon. Ano siguro to? Ito guys yung daanan guys, papuntang Almadina to. Galing Jeddah, papuntang Almadina. Katapos, Almadina. 6 hours biyahe guys. Tapos Madina naman to Al-Wazma, Siyam. 9 na oras. Bali 14, 15 oras. Tapos pabalik na naman kami mga guys. Ay grabe. Bato? Walang pahingahan. 15 oras. Walang pahinga. Abutin ng 15, 30 oras. Aba. Grabe Balik mga na guys. naman. Balik na naman. May 45 hours pa tayo. Hindi na kasama bukas ba di? Dala sa balay. Presinta ako. Hindi na kasama ba di? Ano ka rin tayo? Tapat na ako. Natin na rin. Hindi na yan. Anak ko pa sa bin. Huwag sound ka. Hinang ko na mapatak mo. Magparis ah. Ha? Ayos lang yan. Hinay ko na agad. Ako may pinatakusan ko. Okay lang yan. Para ayos discretion ba? Ayun guys, ang kabilaan talaga ito. Bundok ko. Kanina pa kami. Wala katapusan ng bundok ko. Ayan. Ayan, tignan mo yung mga ano nila. Oh. Tower. Oh. Daming tower yan. Oh. Sa atin, yung antina sa atin. Tatlog, isa lang. Ito, 4. Grabe. Kaya dito guys, sa Saudi. Kaya mabili ko yung dito. Yan, dito yan na kwan. Dito na tower. Dito lang to. Dito nilagay. Grabe sa akin to. Oh, ayan guys, oh. Walang Tokol ko ng batbali. dito kami sa gitna ng kabundukan. Kaya ng daan para makadaan kayo ba? Hindi ka mo kayo ba na ya? Bato si Marwan. Pa ang batbali. Yung
guys, o tamo. Kahit bundok, may stay, may ilaw. Ano? Bundukan yan, bundukan. Takbo namin yung sito, kahit kanan. Ano yung mga kasama namin, o? Sayang naman bago 40. Ang mukali ka ba rin? Daot ba? Magsaka ka dito mga Pilipino. Ano na lang naisipan nila dito guys. Tangke na sa tato. Wala nang kahoy kasi. Okay, ay, nalamang sa roofing. Yan. Ano masahe naman yan? Sumunod na yung sa Yan naman oh. Hinati yung bundok. Para lang may madaanan. Uy na din. Hindi pa kami nakaalis din sa gitna ng kabundukan ba? Ay, kaputulan ng bundok. Maliligaw na kami yata dito ah. Nakatawid. Bakit? Katapos namin sa bundok, doon na naman kami sa desierto. Na may kaputulan ng desierto. Ah, Wala pa makita ang gilid. Ano? Salamat, marami na kami. Yan, naka, ano na kami ng mga guys at bundok, nakalagpas na, marami na kami nakalagpas. Nakita na kami na ano. Ayun na, okay na. Ayun naman guys ha, tapos na ang bundok. Mamaya na naman, sa disyerto na naman ha.